ngayon guys, magawa tayo ng thumbnail. Ang ginagamit ko na pang-edit ay dito sa PixArt. Ito yung ginagamit ko guys, PixArt, para magawa ng thumbnail. Yan. Meron akong photo dito guys na save ko sa gallery. Ayan siya guys, yung photo na save sa gallery. Yan ang gagawaan natin ng thumbnail. So dito tayo sa baba, text, tapos title ng thumbnail, kasi may na-upload ako doon na paano mag-remove ng green background. So mag-type tayo guys. So ayan guys, pwede din magpili tayo ng mga fonts. Ayan. So ito na lang pipiliin ko guys, yung font, tapos yung color. Hanap tayo ng color guys. Ayan. Tapos stroke. Stroke guys. Gusto ko kulay. Ayan. Yung kulay niya stroke pink. Tapos check natin guys. Text tayo ulit. Green background. Ayan. Check. Ayan. Adjust lang natin. Hilain natin guys. Yan. Yung color niya guys, i-change natin ng green. Ayan. Tapos stroke. Kung black, okay naman yung black, green background. So ayan na lang guys. Yan na lang ang ating thumbnail ngayon. So check natin kung okay na. Check. Ayan, okay na siya guys. Pwede na siyang ilagay natin sa thumbnail ng ating video sa YouTube.